Sa mayroon na siya ng ilong na timo. Why si Biro kulong na, ada laisen, uy ada longgo. Sa ano, dito na ako nabigo, pag uwi na mo, ibingin ko manong ng bayad. Mo kasi nasa sindua mas mo anak sayang kasi nasa inyo ay tumbasa tinggalan ka masa suway di mo ray kalupahan. Sige. Sa malakuin ang punta isa mo anak sayang ikusunta na yung mga isa ipaano mo kanila sumay tungtong inlapal Allah idol. Binit at mga mabungsi ay mabungsi ayaw ka o siyang may niyarayaw ay mamukon na may sa binit pasal ikaw